Nagugutom ka na? O, sige. Ang tagal kasi ni tita mag-introduce eh. Sige na. Baga oras tayo kakabsat. May kayang taagmukbang challenge tayo. Okay, para maintindihan po tayo ng mga kabeshi natin dyan. Magtatagalog po tayo. So, bago natin simulan yung ating mukbang challenge, konting trivia lang po. Mukbang ay hango sa salitang Korean. So, ano po siya, iba't ibang putahe, pagkain sa harap ng camera. Ayun. Gets? Let's go! Let's begin the mukbang. Mukbang challenge with Alden. Alden, hello ka na. Hello ka po. Tapos ito yung mga kain. Ito siya. So, dito, ito, may kwek-kwek tayo. Tapos, squid ball, kikiam, calamares, tapos, anemic na isaw. Tsaka, may pansit canton tayo. Ito yung sausawan. Calamansi juice. Okay? At ito yung makakasama natin, yung gwapong-gwapong kapatid ko. Feeling enchong di, pero hindi naman. Ay. Tsaka yung aking pamangkin, nagutom na raw. Alden, mag-try ka ng halong. Okay, so ano pa bang ginagawa natin? Let's start! Ito guys, yung kakainin namin. Diyos ko po Lord. Kaya ko kaya? At ito po yung sa kapatid ko. Ito naman sa pamangkin namin na nakikimukbang. Parang hindi ko kayang kainin to. Makakalahati lang ako. We, kilala kita. Meron pa natira dito. So, paghahatihan namin yan mamaya pag naubos namin tong nandito sa pinggan namin. So guys, magsisimula na tayo. Okay, in 1, 2, 3, go! Sasasawa ka na yun. Ito guys, pagkaton. Go! Wow! Hindi naman ubus na talaga. Hindi pa ako nakakasimula pero isip ko hindi ko nakubus. Hindi ka? May premyo ba ito kapatid? Yes! Paano? 500! Wow! Mamaya, pag buti naman manalo, bibigyan natin yung 500. Saan yung mga makakaubos? Naku, lugi kami nito ha? Ano sasabi mo Alden? Ano ba? Ito lang ha? A few moments later. Wait lang. Wait lang ha. Guys, mukhang may mananalo na. Kapatid ko, sadyang matakaw yan. Gusto ko, Lord. Bayan niyo ako. Wow! Di ba? Miss? Ito na rin nagdadalaw. Anak ka lang sa 500. Ubusin ko. Alden, gusto mo 500? Basta kumakain lang siya. May pagkain. Sumak na eh. Hindi na makilig.
Guys, tumutulo natin sipon ko. Ginagawa mo! May sipon pa naman ako. Wala. Bago pa nakalahati, oh. Dami. Lord, kaya po ba? Tignan nyo, oh. Tumutulong na yata yung sipon ko. Tignan nyo naman, pawis na ako, oh. Sobrang anghang. Diyos ko. Sweet and spicy. Alden, kaya pa? Isaw na anemic. Iso na anemic daw. Kasi nga naman, oo, tignan mo naman yung kulay puti. Saan na itong sampun ng ate? Hindi mo ubus ang dami. Parang maunahan ako ni ate. Punta na lang sana ako nakapagyan ko. Mawawalan ka kami ng pagkakas ni ate. Hindi na mag-isa na dito. Ano yung isaw? Pagka ako lang habang alam kasi ikaw? Apa? May lipstick pa ako. Ay? Hindi yan lipstick. Siyempre, hindi tayo papatalo, di ba? Yung 500, panggatos, at saka ano na rin yun, pampers. Itong malaking pansit kanto na to, isusubo ko to. Kasi wala na, konti na lang yun. Tignan mo. Wow! Ito matibay. No? Wala pang pawis. Wow! Malapit ang kumulot ang sipon ko. Parang kumukusin to. Kailangan ko magdundulan. Lalo mas kailangan kong ubusin to. Konti na lang, oh. Ito nyo yung dudahan siya. Na. Kasi mapapasok siya, oh. Manalo na tayo. Wait lang. Dapat din, oh.
Itlog mo pa rin. Wala na, talo na. Kung may manok na pula, eto. Itlog na pula. Hindi. Ano? Itlog na kahel. Buklot? Yeah, nanonood daw. Sorry naman. Wala na. Talo na siya. Tignan yung pinggan niya. Nana. Talo na to. Paano? Sinuod. Ayan o. Nood ng nood. Tignan mo yung pinggan ko, oh. Yung kaninang dami. Wow! Ito. Ay, wala. Malapit na. Malapit na sa katotohanan. Doon ka ako sa buhanan. Tayo ko pa ito. Tumuko pa nga kasi paubos na ako. Malapit na ako kung maibos eh. Wala ko nang maubos. Ano ma? Ginagawa mo. Tusayin. Tumuko ka ng kagawan. Maubos ko na. Kaya talaga. Lord na nagtubo. Diyan ako ma. Ay, monster na rin. Grabe. Grabe talaga. Alam na. Awa. Hindi talaga Eto guys. Ito. Meron pa sa kanya. Meron pa. Hindi ko na talaga kaya. Alam nyo guys. Yung pagkain ng mukbang challenge. Parang pag-ibig lang yan. Teka lang. Buhok ko. Ano ngayon? Sorry na. Ayun na nga, mabalik tayo na. Hindi ko Istorbo ka naman sa hugot ko. Hindi daw niya maabot, Diyos ko Lord. Okay. So yun na nga, guys. May nanalo na. Nagpatalo tayo kasi. Hindi ko na talaga kaya. Ganito yun eh, yung pag-ibig, ano? Parang mukbang challenge lang yan. Kapag hindi na kaya, huwag nang pilitin. At sa buhay, talagang may nananalo at may natatalo. Kaya move on na lang pag may time. Okay? For the win, si Raymond, ubos. Si Alden, pinakatalo. Wala. Saka ito yung akin. Hindi ko talaga siya naubos, guys. Sinubukan ko pero hindi ko na talaga kaya. Hindi ko malit. At ngayon, dahil nga yung ating challenge ay may prize at si Raymond ang nanalo, eto na po. Nandito po sa wallet ko yung premyo niya. So, ibibigay natin para naman maging fair tayo sa laban. Okay? Oops, dollar naman. Teka. Ano yun eh, anting-anting ng pitaka ko yun eh. Ito siya guys. Legit, 500. So, ibibigay na natin. Anong masasabi mo, Caps? Ikaw ang Thank you. nanalo? Dahil libre na nga yung pagkain. May price pa. 500 pesos. Thank you. Diba? Nabusog na may pera pa. Kaya kayo guys, kung nagustuhan niyo yung video na to,
magmukbang challenge kayo at yung pa-premyo. Para syempre mas exciting, may exciting. Exciting. Sorry na. Para mas exciting, magpa-premyo kayo, no? Okay. Para ma-challenge yung kasama mo. Yes. Alden, may sasabihin ka? No. Okay guys, dito na po nagtatapos ang aming mukbang challenge. Sana po nagustuhan nyo yung aming kinadorbab. Ilocano. Hindi po yung katakawan namin. Tingnan nyo naman yung mga katawan namin. Oh, ebidensya. Hanggang sa muli guys, para sana marami pa tayong challenge na magagawa. Kung nagustuhan nyo to at may mga gusto kayong ipagawa sa amin na challenge, okay? Comment down lang kayo sa baba ng video natin. Tapos, don't forget na mag-thumbs up, okay? Aside from pagko-comment. And then share nyo po para makapagpasaya rin tayo ng ibang tao. Tsaka kung bago ka sa aking channel, don't forget to subscribe po. And click the bell button para laging updated. Maraming salamat. Yun lang. Thank you. Goodbye. Bye-bye. Bye-bye, Alden. Bye-bye. Bye-bye.